Ba't So, isang buwan na lang, Qualification ba yun as basically. governor? yes, exactly. Pero Isang buwan na lang. yun na nga po. Kakayanin pa. We don't know. We don't know. But alam mo naman yung gulong ng hustisya natin dito sa ating bansa, medyo mabagal-bagal, no. So we are praying, no, na mabigyan na tugon ang hustisya, no, dito, because we feel syempre we feel misrepresented, no, by only one family actually, no. And ngayon nalalaman na ng mga taong bayan natin na talagang he's not even Filipino. So why give him the right to govern our province? But even if he wins, pagka nag-decide ang COMELEC, disqualify siya, yung proseso mo, Of course. gulong yun. Of course. So ako ang talagang ano ko lang, ang goal ko talaga is to show the people. Let's expose everything that happened in the province. Alam po ng mga taong bayan natin dito. Nandito po kayo, if you can interview anyone, mga leaders na natin dito, and ask them what happened noong 2013 and what happened noong 2016 para malinawan kayo about what really happened dito sa probinsya namin sa Zamboanga del Norte.